Tanggalin lang muna natin ito. Armature. Kadalasan hirap ito tanggalin pag walang puri. Pero may paraan tayo nito mga kaibigan kung paano ito tanggalin kahit walang puri. Gamit lang tayo ng silsil. Ganito. Tayo, mayroon tayong mga power tools sa bahay. Ganito. So, matrubo lang ano. Ano niya. So, ang gagawin natin, ganito lang. Yung ating silsil, ganito. Ito. Ipatong lang natin dyan. Ganyan lang. Ganyan. Okay. Kita ninyo mga kaibigan. Ganyan lang. Pagkatapos yung kanyang mas maganda kung yung silsil na mabigat para balutin lang natin dito sa may bandang kuwit na silsil kasi pag ganun eh ganun lang mga kaibigan oh. Dito sa ano dito sa tiyan mayroon kang tiyan dyan dyan lang pag ganun oh ganun yan lagay mo dyan sa lamesa at saka yan, ganyan mo sa yung tiyan. Pagkatapos, ilagay mo yung silsil dyan. Pagkatapos, pukpukin mo lang. Ganun, no? Ganun. Yan. At hindi lang kaisa. Hindi lang isang beses pukpukin yan. Paulit-ulit lang. Gawin nyo lang yan, no? Ganun. Yan. Paulit-ulit lang. Ganun. Yan lang mga kaibigan. Mga kaibigan. Ganun o. Malapit na o. Malapit na. Pupukin mo lang yung pupukin. Ganyan. Ganyan. Tanggal na. Tanggal na o. Wala nang kailangan puler oh. Tanggal na oh. Dito mga kaibigan, dito na banda, hirap ito tanggalin pag walang puler. Kasi kahit may puler pa tayo, hirap kasi malapit sa ano, film coil. Malapit sa ano, sa commutator. Dito. So mahirap siya tanggalin. Pero sa ganong paraan, pag ganyan, pakunti-kunti lang, mano siya, mabuha na siya. Pagkatapos, ang pagbalik, pagbago, may bago ng bearing, pagbabalik, simple lang, pupukin lang ng ganun. Ganun lang. Okay. Yan lang muna ang aking vlog ngayon mga kaibigan. At na i-share ko po sa inyo kung paano, kahit simple lang ito, pero makatulong na ito sa ating dagdag kaalaman sa ating
bahay. Mayroon tayong personal tools na wala tayong pagtanggal ng bearing, wala tayong ng puller. Mayroon tayong paraan kung paano tanggalin ng bearing kahit walang puller. Okay. Maraming salamat sa inyo panonood ng video. Hanggang sa muli po, paki-subscribe na lang at paki-share po sana sa... Maraming salamat.